Sagudahin nga rut ti surat. Ti pagkasalitaan, ni pagkayam nga Herbert nga Napoleon iti kinatibkera. Dear Manong Nemi. Sang-sangpet ko dito'y balay, manipod ito'y pisina. Mga opisina na kami nagpadpada iti asawak Manong Nemi, isunulaing ta takdakkel iti sweldo. Talangat nga to ti posisyon ko. Nangruna, kada adamanin napindas nga damag nga iya padamag ko iti asawak. Good news. Ngam na maminsan manong, adamat bad news na. Ay, sinabat nagti asawak Manong Nemi, inarakop inagkan na di kiti lips ko. Kumusta? Ti asawak, nga nakakop-gwapo. Ken, kumusta ka man? Kastoy, kas magitam. Napintasak lata. Gwapo ka man lata. Kumusta nga hindi kita anak ta? Madamada nga review. Dasanda mo itay, so nga inayabanda. Nakaluto ka nga rodan. Nagluto-luto ni Mang Sima. Ay, nalipatam sabat, ganda kusinera tayo, no, katulong tayo. Wara awampit ka di kabaylak man. Ang napimpinas mit lag, no. At agbante dito balay, no, dati amin ti, data to bisina, at damat ti anak tayo ti eskwela. Oh my God, tagsukat ka. Tulungan ka kagsukat. Pinyawat ko di kini pagsukatan na Manong Nemi. Ted ko kingkuana ti chinelas niya. Oh, kasulantakayan mo kayo magkakanya? Mabalin nga good news. Yung mabalimot nga bad news. Kaso pa nagbalin ti good news nga bad news? Ti promotion nga kalkali kagumat. Mapasamak. No, kayat ko. Tapos kumapagkid kadam kit promotion. Nabit ka pa na promota 2 years ago. Ito from assistant, kahit mo, so ano may promote ka? Agbalin ka nga manager? Agbalin ako na manager. Wow! Congratulations, honey. Ano nga tibad news? Tibad news, saan nga dito'y tipag managerak? Paano nga ron? San Fernando City. Saan nga dito'y? Saan? Nudikit iti adayo. Dahil ti bad news. Baka no, every weekend, nga gawid ha. Every weekend nga kikita tayo. Agdadan natin kada kitubing. Apay mo ko nang orod ka bad news si data. Kat siyempre, nairuwam nga, inaldaw nga makitkita da. Inaldaw nga makitkita kayo. Inaldaw nga maarakop ka. Inaldaw rinabiing nga mabalinlat ta. Ngem no sa Jayakon, sa akladad to iti Rabi iti Saturday. Rabi Saturday. Rabi iti Friday. Uno parbangon ti Saturday. Sa agrubwat ti Rabi ti Sunday. Di manulaing oras. Ang problema ito dahita. No saan tamon nga naruwam nga agad na tayo, di roman tantirik nata. Di ba kita? No kasta, kahit mga awatak di promotion, o pagkating saan? Nadyalag na maya dayo ka. Every weekend, mat gagawid ka? Di madi akin no, maminsan ka lang agawid, di makatawan. Ay, yaman at maawatan na. Maawatan ka, ha? Abikid di ka maawatan. Siyempre, may promote ka, di dakdak ka man ti sweldo. Saan lang ang sweldo no kan? Commission. Tanong manager akon, malaksid nga, ado di kiti sales ko, at 15% ko kaligiti sales.
amin ba't nga sumrek? Iti kumpanya at the 5% ko. Apo, mayat man. Ado pa iti kitinaskan nga may patungpal. Di pa kompleto ti balay. Kung nga rod, iso tumuna nga, iring pasta no, dakton sa jay. No, dumakdakil ton si sweldo na with commission. Papintasin ka pa, palagdain na ti balay. Panayunan ta ti kwarto. Maalada na na, talaga nga balay. A dream house. When sweetheart. Rumarta ka rin, tinago, agitasar. Ay, bagak kini, nanasima ka agitasarin. Nanasima! Ma'am, agitasar kanta makanta yun. Inimangmangan kami, manong Naimi. Kumusta ka, Matt? Anak ko, kumusta pa nagbasa yo? Huwag pagdanagan nyo, kada kami, nagkakamsat, daddy. Kanahin latangan ng ato ti grades me. Good. Dagkalo na yung pakaidayawan, mga naganak kada kayo, anak ko, ta. Nalalaing kayo. Kasi no, kumin nga sangkam nga nalaing, daddy. Kat nalaing kayo mat ka ni mami. Ang pagpala kayo mat nga mga opisina. Sala nga dahil anak ko. Congratulations ko na yo ka ni daddy. Gabot agbalintun nga manager. Hoy? From assistant to manager, daddy? When? Wow! Iso nga nalaing kami, tanalaing kayo, met. Iso nalaing tanya, dad. No, bigat ti Lunas, saan ko na makita. Mabaling ang tapalang tidalan ko nga agturong sa San Fernando City. Para bangon mo no rabi iti Friday, nakaturog kayo ton. Sa tatlo makita ti bigat ti Saturday. Agmalmalin ti Saturday, agmalmalin ti Sunday. Kaya talagang ti panawin, para kakita yung kanya. Ay, sa kilagawit iti rabi iti Friday, dad? Adayo mat ti San Fernando. Naman pa bukod ko ako siya. Alangan mat nga, rinabi nga agawid ak. Ay, okay lang basta agawid ka. Di man di no saan ka nang agawid. Pinagustuhan mi manon na imitirik nami ti asawak, ediday di karabi kalpasan na. Tsaka napuputan. Manangig ko ti na ay ti asawak. Hay. Ano na dyan? Dyan nga? Nagsanay kayo tayo. Imangsak lang. Na siyempre naman nukak. Ada pang panunutin? Awan? Nabayag tayo ng agasawa. Talo di kita anak ta. Agarad-dorot ang elementarya jay inauna. Kidam. Masapulasak ba yung maturog ta? Noan niya ti pampanunutem, masapul yung bagam kanya. Normali. Malagip ko lang ni ko Sino? Office mate ko. Ni Delia. Aba ni Delia. Di ba? At damat asawa nan. And then, nayadayo nila kayo na. Okay? Kasi diyan kasi nga, adayo kan ton. Mamisan ka lang sa kalagawid ito, weekend. Ket, amangan ko no? May tulad ka, iti asawa na. Asawa ni Delia? Wan. May tulad nga. Nagbabahay iso na. Ano na? Iti iyadayo na nakirelasyon ti sa bali nga babae di asawa ni Delia. Ket amangan ko na nukas tamat ti mapasamak. Baka padpada kami kini Delia ti gasan. No madayo ka. Tawang ka dito ba nagtalak mo kanya? Adda. Kasi naman din Delia, edi. Pinagtalkan naman nila kayo na. Ngim.
Naaramid nila kayo na. Ti, nang kulib kay ni Delia. Siguro agad narukop ti asawa ni Delia. Saan nga napudno? Saan nga natibker? Sika, natibker ka kani? Napadasam ka din tinasulisog. At ka din babae nga nang sulisog ka? Awampay. Ket no adaman, agtalinaentak na natibker. Iba't patek ka, Norma. Awan iti sa pulag ka. Ket jak kayat na masaktan ka. Jak kayat nga makaramid at iti pakasaktan. Jak kayat ti makaaramid ti dakila basol iti Diyos. Namnamaim deta. Agbalinak tuwa na tibker iti sangwanan ti sulisog. Sabi ko nga, Herbert, sabi ko nga. Tamom, kaslaki ni Delia. Sabi ni Delia. Idi adan sa baling ang babae ti biyag nila kayo na. Amon tinaramid na? Ano tinaramid na? Binalas naman. Oh my God. Isong ita. Adan sa baling kadandan na nila lakay na, at damot din sa baling agdan kadandan na ni Delia. Kat naragsak ka di? Tsak manamo ta, no man nagproblema ni Delia. Ano pagproblemahan na? Dagit anak da. Dagit anak da, nawaras-waras da. Ada nagbatikan kwa na. Ada napan iti asawa ni Delia. Ken ada napan iti naganak ken ni Delia. Talo mo dagit anak da. Talo mo dagit anak da. Takayat mo ka di nga mapasamag ti kasta? Norma? Tsak kayat, siyempre. Nga mamagan ko nak numapasamak. Taramitam to ka di mat kas pagarigan na may liwanak at aglalaki ka man. Dadalangin word ng aglalaki. Diyos ko. Herbert, nakaragsak tayo, di ba? Naragsakak talaga. Nagsikat na nagbaling na asawak, na dungo na singpet. Manangipatay, mandakawan. Agas batin na panagimiyaman, tanag-asawak ti kasken ka mandakawan. Awanit sa pulakin ka. Isong ikarikan ka, Norma. No anyaman ti pagbutbut ngam nga mapasamak. Sangkuntong haramidan. Tadyak kayat asaktan ka. Kenjak kayat amarak-rak ti pamilyata. Naginarakop kami manen iti nairut manunimi ket naaron na manen tirik nami aging ka nga naipiduami di dahi ti ngarabi. Iti opisina manunimi inasidganak ni Jerry. Ay. Boss. Papayawagan natin, boss. Asistanak lang Asistanak lang. Ni boss at iwagan ni boss. Nagsalita ka kini boss. Nga, siya ka ti kaduam. Nga mapansa di San Fernando City. Kahit mo sawa, nagkuyog ta. Kawa na boss. Isang nga boss ko na ka. Siya kat manager ko di San Fernando City. Siya kmat iti kaduam. Alalay mo. Right hand mo. Uy, mayat man. Saan nag-una yung may kawa? Agkuyog tabat lang, Jerry. Kahit, nairobot ko di amin. Irobot mo ba't di amin? Gabutin itong bigat. Agbiyahe ta ang San Fernando. Hindi pa ka mo kiti asawak manong naming kaduwak ni Jerry. Diyan ka mo, noon at pinanungot na. Oy,
Di ahang ka ding okay. Kapot na kam ngagkayem. Kat nakamit latag kadwa sa San Fernando. Amangan mo no Reggie nga Jerry ti magsungsungkin ka. Sabi ko mga sungsungnak. Kasi pa nang sungsungnakin ka dito. Diba? No adda, no tumawag ka kanya kaya bagang maladaw ka agawid. Sino kadwa? Ni Jerry. Paparan nyo. Adda parte ka tindaran nyo. Kaya, ako matanda ka sa mapasamak. Agpatpata kami man nga, anang amot uminom. Kasano na masurusuro ito uminom sa dyan. Awang ka dito pa nagtalik mo kanya, kani. Adda, amom, di tayo amuno anyat mapasamak. Kadig iti sumarasaro noong oras. Di tayo matangil no anyaman ti pagayatan ti Diyos. Hani, pagtali na idem ti 100% nga pa nagtalik mo iti asawa. Tap na di kasta. May katanyaman nga pa nagduwa-duwa. Okay ba? Sige. Indol nga pa nagrubot yun. Tumpar bangon. Sa gaysa kam ti kotse, iso ang kumboy kam to. Mani po ditoy, kadhalong kam to sa San Fernando La Union. Iti oras na alasotso, sobre kam to sa di opisina, tapno mayam amudan, mayam amu ti bagimin, nga siyak ti kabarbor nga manager sa diay. Manong nemi parbangon iti agrubuatak. Sagbay nga lang manak, naglugan iti kots, inarakop na kiti na irot ti asawa. Agtali ka kaya ka. Talagang dirik na ka palubos kaya ka. Di pa nag-drive mo? Agananad ka kuma, itiag na na yun. Herbert, kastamat ka na kayo. Di mo pa ti bagim, digitubing, tulungan mi da. Okay, yung nagat alas na ba't komunikasyon? Mabalita mo nagtinawag binigat, rinabiin. Nagadanon kami manunimi nga si Karadkad, kay ni Jerry, kat syempre, miniting ko nga dagos dagiti empleyado ito at nga sanga ti kumpanya. Naragsak damat manunimi nga nang welcome kada kami kay ni Jerry. Kat kas panagyaman ko kadakwada manunimi, kas panagpaalak mo tanang nga baro nga manager da, nagpa timawag ak manunimi. Iti may sa kadagiti food chain, kaya nagpa-order ak, iti umay deliver para pangal daw. About the practice ko, ti kastoy ka posisyon manunimi, tanabayagon nga, arik na siya ti manager, ti branch mi, tinagapuak, tamang mano, at nagigod naway nga, ag-travel, ti boss mi. Sana ka narigatan manunimi. So nga relax, makalawas manunimi, kiti agawid ha, siraragsak ti pamilyak, tanang sarapan niya. Hindi adan makabulan ko dito ay manunimi, imay kanyak ni Jerry. Ada ka marparo nga kalukat nga restaurant, iti asidik. Idiatan mo lang daw. Sige. Taro tagat mabisina ko. Manong nemi may sa nga nakalaplapsat timay ng simapat kada kami. Yes, sir. Good morning. Ay, good afternoon na pala. Welcome to my restaurant. Si kataking ko kwa, owner and manager, sir. Dito yung pwesto, ito yung labisaan. Dito ti, api nga sikat bang serve kada kami, kat sikat ti owner manager. Awang bakante. Tika ado nga customer. Ungayam. Sige, nag-order kami. Kinuldinak ni Jerry. Hanggang kursunada kayong kuwana? Ano nga kursunada? Nalapsat. Kanan niya kumano nalapsat. Makabulan na tudtuyin. Awlat happening stand. Ano ito mo sa Jerry? Hoy, laglagi pa ma. Agpadpadatang ang pamilya na. Sikawit, padasin ta. Kaya kabailan ni kita dumaan. Takit kabailanan. Nusika. Mabalin nga nusyak, no? Yung kursunada na kasi ka. Sakla ko man kursunada ng tutupak. Jerry, di ka man. Diyak kayo di kasta.
Adda karik iti pagik, adda karik iti asawak, adda karik iti pamilya. Ngam diya ka mo manong name no nangalaan na ti cellphone number ko. Wan manong. Tati may sa sakbay iti pangal daw manong nagkring ni cellphone ko. Saan nga nakapunpo? Hello? Herbert, sir? Sino tayo? Ni Vina. Taking ko kung iti restaurant ngumayo pang panganan. Baka no hangkay umayta? Saan? Tsaka mo daw, yung pagbagari ka katwak na napapalami sa bali. Kung naserve ng order tin sagsaganak para ka na kayo. Pa-deliver ko tita. Good for two. Da kayo kini Jerry. I'm sorry, Vina. Sa bali pa palami. Tunanor pa nagsubli ito eh. Ito sa bali ito lang nakantaw. Ito rabi aglut-luto kami kini Jerry di kaserami. Hanggang mag-restaurant. Ilutuan kayo, libre. Mangluto ak sa bali nga potahe. Agpaparti ak iti kalding. Alis tumatlaan. Kalding. Baka nang bayagan nga nakaraman ti kalding. Na imas tilutok, di ba? Siyak ti banin siya, siyak ti owner, siyak ti chef. Please, nasaan da nga, no paahyan na kita angal daw, ito na rabi mabaling ka di. Sige. Okay na? Ito rabi, umay kayo? Kasaritak ni Jerry. Umay kayo, umay Pinastrek ko ni Jerry sa opisina. Sikat ng cellphone number ko kini Vina. Nagpakpakasi kanyak, boss. Pinawagan na ka. At pa-deliver na ka nung dito yung linuto na good for two para karata. Nga madaman paparan tayo. Di, sa baling to agundawin ko na. Turabi agpapartikal din. No. Nabayagan dyan nakaraman ha. Kailan ko na. Kunam, damagi pa kayo ni Jerry ko na. Kituhan ko na ma. Kursunada na ako nakita. Naglapsat ng babae. Damag ko kahit awang pa-experience na. Sakla ko mat kursunada na. Ana, sige. Intan to Rabi. Wow. Tayo kunadan. Herbert, boss. Tayo tupay na ata. Nga kayo, no maisong rod, sunggad. Ngam nagbalinak anatib ka hermanong name. No mampay amok nga talaga nga aramidan na ti amin. Pinainom na kami pa manong. Diyak kumakayat manong name nga apunan ti panangalukoy na kanya. Namunat ta. Dadya pa nagpakpakaasi naman ng nimik at orala malunag tiriknak. Tiyak napupuutan man ng nimik di simaro na pasamag. Kastugahan tagdadamo uminom ko na. Nalaka mo parte. E di makariingak iti agsapa man ng nimik nakigtutak. Taad na babae nga mga arakop kan inrakop ko na turog. May maring kwasa kadakos. Nakariing mit iso naman. Vina? Nakariing kagaya, man. Tapi dito ay kinaganda. Ni Jerry, di salas na nagindahan na. Ano napasamak? Awang pa napasamak. Ngayon, adan ito mapasamak. Mabigla nga, makakahit mo tag-CR. Kaya tiban nyo, ken mangluto akti pamigatan tayo. No kaya irihit ko rin kiti kaldereta ken DJ Suwan. Iri rumor kami ti silid man. Ni Jerry at ti supa. Huy, klingan. Jerry. Oh, ano pare? Nabartek ka di man kas kanya? Anak ko na nga nabartek. Ngayon sikat tinakaro. Ano't napasama? Simrek kayo. Kinevina, itatang sila. Ngayon dakal ti pamatik nga awan napasamak, maarabid mo kumakit, napartag ka. Ngayon baka man namdama.
Adan itong mapasama. Magawitan. Uy, nangikuitan nga bapan na idadang na kinanas ka idadag na. Tiyak ko kaya. Intan. Ano? Agpakadakan kang kuwan. Intan. Intan siya kaserata. Manong name dayjay ti first attempt. Nga mawan na pasamak. Gabata talaga nga awan tinapasamak. Napuutak ko man noon. May kadua manong name aday may ko inala dito kasera. Taya nalipatak nga may inala. Diyan mo manong name no da panakibiyan ni Jerry di mapaspasama. Dahil di rumwarak ko man iti kasera, kiti lukat kon ti ridaw, tapno rumwarak kik tutak. Vina? Abad na ka to eh. Di na ka di pastriken. Awan ti kaduwag. Agsublit ko pisina. Please. Dahil ta ka man eh. Nagkalalain ka pakpakaasi. Nga ko nang alam no, nakakaasi tilangam. Pagpakpakaasyakin ka. Please. Sige, sumre ka. Isot nang irekit. Kaya nang ilak tiri daw. Loko na ito yan. Agtugaw ka. Agtugaw ta nga to ha. Agtugaw ka ta nakatakderak lang. Ibagam no anak ka sa pulam. I'm sorry. Ngam jak materna-terek na. Slak-lak mo yung mga arap-hap. Nga di may sangal daw kat si kamis mo ti mga rakop kanyak. Si kamis mo ti mga gek kanyak. Si kamis mo ti agkalikakong tapno. Matagikwanak. Nga matagikwa ka man. I really love you, Albert. I'm crazy to love you. Amo mga dasawak at da pamilya. Amo. Aw matipanggap ko mangago kayang kamanipot ka dakwada. Ngim kahit ko lang ayatan na tilayang asawak ti patpatik ko. Agraman ti kitan na ko. Palubos mo nga ayatan ka. Please. Kahit ko. Nga di mapasamak ka na ta. Kahit kung isagot ko kayang kati amin-amin ko. No. Saan kong itong haramitin dita? Saan nagtong maalukoy? Inaramid mo ba ito ng bartek kanya? Awan napasamak, di ba? Nakaadumag kami ti minoom. Nukalkalingan na ako masiguro. Orean at araramidem. Vina. No aduman di kiti lalaki di ta nga narukop. Alistuda nga mayanong iti suliso. Di kiti lalaki nga daanan ti pamilya nga isudat sumapsapol iti babae nga pakirelasyonan da nga sa bali. Saan na kinamaramang katakwada? Gapot amok nga no anyaman ti mapasamak kadataket dak kalabaso iti Diyos. Isumatnukan ti pagkakapuanan ti panakarakrak ti pamilya. Tadya kayat nga masaktak ti asawak, dya kayat nga agsagaba ti asawak, dya kayat nga mapukaw ti respeto na kita anak ko kanya. Nagbidot kay ti pinili. Sana siyak ti rumbing pamilya. Gabot taratib kerak. Agdala na ti kinatib kerak ko. Iti ore anya asuliso. Nagaw-awid manong nemi nga nakakaasi tilangan na no apikit kami nga adda kakasto nga babae manong. Amo da lang arudan nga saan nga nangaway at may nga tao. Anya tatakanyak nga manti sa bali. Uno talaga nga ta nga naikari nga di mamamo na kon kat nailaban kanya. Kaya makadano ko dito opisina manong nemi na ibak ni Jerry.
Tugo ka. Amok nga dapakin na igamit na ito. Hindi, inted mo kinivin na ti cellphone number ko. Gusto nga natawagan na. Among nga mapanak sa kasera, kasano nga na amon ni Vina. Kahit mo sa one partner, imay sa jay. Aga naging dyan mo pa. Kasano ko mga amon ng agabitak? No sa among imbaga? Nga sikalat makamo? Nga sikalat makamo iti kasera ta? Jerry, di mo kumutulungan ni Vina para itipanggap namang sulsulisog kanya. Pasat ka. Iti dakas apanggap na kanya. Iti aramidem kinadaksan dito. Kaya't mo ka di nga marakarak, ti pamilya, ti gayem mo, as kanya. Kaya't mo sikat pangaramidan ti kasta. Sorry, partner. Sa muntong ngulitan. Gabatan na ulitan. Nga makikaunsabo ka, ito dahil dyan ang bina. Baka mapukawan ti panag-gayem ta. Sorry, partner. Ang kuturo ito. Nagpagpakasi kami suna eh. Api nga sa nga sikat mangarap kong kuwan. Barbaring no, isardang nantun ti magdisturbo kanya. Partner mo, no di mo kayat naliputan ti asawam, kastamot kanya, mitlagaya. Sige, lipatan ta nga ro da dyan nga babae. Ay, babae nga talaga, sulisog na. Manipod met idin manon nemi saan na kon nga dinis dus turbo pay ni V. Kaya mga stang agbakasyonak diti balay manon nemi kaskas di ka na irutlat ta di kiti arakop ko iti asawak kaskas di nga awang pagbalbaliwan manon nemi ti para di kiti agek kada prus ko ken kuan. Sweetheart, honey. Dan na rin kaya man makatuon mo sa San Fernando ni Tistino ah. Ket ako mo't pa nagbalbaliwan. Tapi ko mga baliwa. Awang ka di, tinang susulusik ka sa dyan. Agtuali kat adda. Ngam kasi di karikan ka. Agtalinad kanyak ti kinatib ka. Good. Awang nga rutin na pagbutbut nga. Ti amok kat maitulad ak kini Delia. Nga di umadayo di asawa na ko. Kasi dyan, bimalis met ni Delia. Narakrak ti pamilyada. Saan tumapasamak ka data? Tikas iti pagbutbut nga Norma. Gapot agtali na edak ka napudno ken ka. Agtali na edak aritib ken. Kasta ko mamit ken ka. Wen. Ore anyat mo paspasamak kas nagkinarian ta. Ilaing patay di mabaling mamagsina ka data. Dito yung matlaing manong nami lugar mi iti nakaidisinwak kalpasan di duwang atawen kas kinitaw kumanong. Tapno di kasta ket talaga nga saan ko madaywan ti pamilya ken tapno awan ti sinuman nga agpanggep nga mangsulisog. Nagtalinaed ti nakinapudnok iti asawak nagtalinaed iti kinapudnok iti pamilya. Aging kamanong nami sa nga napupuutan ti panaglamas ti panawen agsasarunon nga graduare ti kolehyo dagiti talungan na. Nagbalinda amin nga successful manon nemi. Nati agdama ket agtrabaho dan tultuloy mi latat ti asawa kiti nagtrabaho toro rail mi ti panagretire mi. Awan pay asawa dagiti anak mi no pay ibagbagami kadakwada nga wen kan mabalin agsasarunodan nga agasawa ta mailikaw imitan nga maddan iti apo ko. Dito nga rod, manong name ti pakasarita, kadagyaman naklaunay ti anos mo, nga nang nornos, kalpasan na insensken ka ti detalya na through your messenger. Thank you, tilaig mo nga naging bahasakit sapay kumatadabat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan, ti biyag, kadagiti padak ka nagdingag ka, nagbuya, more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Herbert. Thank you, Herbert. Titin ka pa naging buray mati pakasaritaam kinatib kel. Mamano di kita lalaki askan ka. Napaidam ka kano. Ngamaan, napudno ka. Iti karim, ya? Okay.